Happy New Year sa tanan mga angkol. Unya naggamit kagubot ang social media gumikan aning ilang mangga daw nga overpricing daw. Ako natog mo wala mo tipo ka mo ka ba mo pagiging resourceful? Dire o pasa nato ni kakit na lang 12 pati dani maapas atong mangga. Sabi sige reklamo instead magsigig reklamo. Tayo mapagi para kamo nagtanong maapas pa ninyo kay hapit alas 12. May na maapas pa ninyo ang kuhan, maapas pa ninyo ang oras, makakuhan pa magmangga o minggoplot. Kaya di kini taon mo mahuman na lang sige ratag kuhan na arang kabahalang presyo sa mangga. Sus! Di na ito di mabasol po, takilisod po gika patag pandemya, pero gusto po taga Pilipino mag-celebrate ang New Year. Lala ko yung mga kapinaan, di ba ang kuno, dili kita maggasto, dili. Sus! Layo, lagi kayo mo. Pasalamat talaga yung mga angkol nga nakapayat ko na ang mangga nga. Menos, na minusan kayo kong gasto. Dala! Sama mo na tuog mo! Ginoo ko, ako'y naglabad, nagtanaw aning social media, gumikan aning mga sentimento, aning bahin, aning mangga. Halos, wala na kumilain, makitang post, gumikan na lang aning ilang presyo aning mangga. Oh, apasan ninyo, kaya apas pa kaya nabun sayo pa, apasan ninyo. Papalit mo, paghimo mo, na may mga yellow paper dyan sa inyong kuwan. Inyong estudyante, na may yellow paper, himuan ninyo. Happy New Year!